Yon mga idol, hello. Welcome back sa ating channel. So, yung last video ko, ginawa ko ng video yung in-order ko sa online na fog lamp. So, yung first video ko, in-unbox ko siya. Tapos, ito siya. Sinabi ko doon sa first vlog ko na gagawin ko siya ng diagram kasi wala siyang manual. Ayan, so nakapanood ng first video ko. Wala siyang manual sa loob. So, paano natin siya i-install ng walang manual? So, dapat marunong tayong bumasa ng relay. So, pag nalaman mo na yung kung paano bumasa ng relay, so, madali na yon para sa iyo, para maintindihan mo kung saan nga ba dapat pupunta yung mga wire na galing sa relay. By relay kasi, may mga specific number siya, 30, 85, 86, 87. Dapat alam mo kung saan siya pupunta. So, nung nireceive ko to, wala akong na-receive na manual na kasama. So, basically, ito lang talaga yung laman niya. Yung mga wiring, wala talaga siyang manual. So, sabi ko sa first vlog ko, gagawin ko siya ng diagram. So, ginawan ko na siya ng diagram. Ito na siya. Ayan. Ayan guys, yung diagram. So, makikita nyo, pwede nyo screenshot yan para may guide kayo. Yung relay, yun yung nasa gitna, yung may number na 85, 86, 87 at 30. So, yan yung diagram. Ayan. 4 pins relay wiring diagram. So, pag nasundan nyo to, madali na para sa inyo mag-install ng fog lamp. Kasi, as you can see, andyan naman yung naka-indicate andyan yung fog lamp, andyan yung battery, andyan yung ground, andyan yung relay, andyan yung fuse, andyan yung switch on and off, tapos may indicator. Disregard nyo na yung indicator kasi yung switch ng on and off, may kasama ng ilaw yon. So, nandun na yon. Kumuha na siya ng positive doon, then i-ground mo na lang para yung indicator na yan kasi yung ilaw doon sa switch. Pag in-on mo siya, may ilaw. Pag in-off mo siya, mamatay yung ilaw. Yun yung ibig sabihin ng indicator. So, ayan. Makikita nyo, yan yung kabuang diagram na pagbabasihan natin. So, basically, pakita ko sa inyo yung relay. Ito yung relay. Ayan, ito yung relay na kasama doon. So, basically, ang normal na relay, sa ilalim ng mga pin na yan, may mga number yan. Kung 85, 86, 87, at 30. So, ito, wala siyang number. Wala kang mababasa. So, ang ginawa ko, tinester ko siya at nagbase ako doon sa mga wiring na kasama niya. So, definitely na-identify ko kung ano yung 30, ano yung 85, ano yung 86, at ano yung 87. So, siguro makaka-encounter kayo next time, kunwari, mag-install kayo ng sarili nyo, makakita kayo ng relay na may numbering. Like nito. Ito. Makikita nyo yan, may mga number yan. May mga number sa ilalim yan. So, ito, wala. So, pag meron kayong relay na na-encounter na ganito, hindi nyo na kailangang alamin kung ano yun kasi nakasulat na. Ito na lang yung kailangan nyo. Ayan. Ayan na lang yung kailangan nyo. May nakasulat na dyan. Kung saan pumunta yung 85, saan pumunta yung 86, saan pumunta yung 87, saan pumunta yung 30. Yan, malinaw dyan. So, ngayon, napakita ko na yung wiring diagram. Tuturo ko naman sa inyo ng actual installation. Paano siya install sa kotse. So, tara. Punta tayo sa labas. Install natin siya. Samahan niyo ako. Yon guys. So, dito na tayo sa labas, no? Ito yung pag-install natin. So, gagawin muna natin. Tatanggalin natin itong stock. Ito. Tatanggalin natin yan. Kabilaan. Tapos yung kanya meron sa ilalim na sapin yun eh. Yan. Tatanggalin din natin yan. Diyan natin padadaanin yung wire. So,
umpisahan natin. Kabit muna natin yung pag-lamp bago natin linyahan. So, umpisahan natin. Yun, no? So naikabit na natin, no? Ito na siya. Ayan, naikabit na natin sa dalawa. Ngayon, pagagapangin na natin yung linya. Dito ako magpapadaan ng linya. Ito, binuksan ko to dito. Then sa may styrofoam. Diyan natin dito natin pakakapitin. Ilulusot natin doon sa ilalim para bumagsak doon sa paglamp yung isa, tapos yung isa naman babaybay dito, lulusot naman doon sa isa, doon to lulusot dyan, babagsak doon sa isa. So babagsak ko muna yung linya, tapos pakita ko sa inyo yung pinagtakbuhan ng relay, ha? So babalik ulit ako. So ayun guys, no, i-actual install na natin siya. So yun nga palang dineliver na kasama dun sa box, yung dineliver na ito, itong relay sira, kaya bumili tayo ng bagong relay ito, which is 4 pins din. Tapos ito yung relay nya. So install na natin dito. Dito may mga numbering na to, hindi na kayo malilito. Kung sakali mag-install kayo, dito na kayo magbabase, sundin nyo. So install natin. So unahin natin yung ground. Kailangan nyo lang dito crimper. Tapos lagyan natin ng shrinkable tube. So natin ng shrinkable tube. Ayan, no? Ipot nyo, tapos tupi nyo, gawin nyo para tumaba siya. So, mas masikip para hindi tayo ng connector, pasok ng ganyan. Yan. Tapos crimp nyo. Yan. Tapos saksak nyo itong shrinkable tube. Tapos ito namang isa, yung sa ground, ganun din, balatan nyo lang. So kino-connect natin is 85, number 85 sa relay, ground siya. YouTube. So, tapos crimper.
Pasok niya sa yung cable tube. Tapos panayin natin ang lighter. Lumikit siya. Kung meron kayong yung hot blower, pwede yun. Kung wala, ito na lang lighter. Ayan. Ayan. Para hindi papasukin ng tubig. Ayan. So ganun lang yung process. Sunod naman natin yung yun. So yun guys, no, naikabit na natin yung mga connection ng relay natin. So review natin. So ito yung ating diagram. So 30, ayan siya. So ito yung 30. Yung 30 dumaan sa fuse. Pagkadaan sa fuse, ito yung fuse nya. Ayan. Ayan, may fuse yan. Dumaan sa fuse, yung line ng 30 ito, pin number 30, tapos dumiretso sa positive ng battery dito. Tapos yung 85, itong white, ground. So dito siya, ito dumiretso na sa ground. Yung connection nya dumiretso sa ground. So tapos 87, ito yung sa pag lamp. Ito connection nya, yan, dire-diretso bumaba sa pag lamp, kakonekta yung dalawa. Tapos dun sa isang wire, itong wire na to, may kasama siya na isang wire na naka-ground. Ito yon, yung galing sa pag lamp. Ito siya, ground siya. So ito yung positive ng pag lamp, ito yung negative ng pag lamp, yung ground. So ito siya, nandito siya sa pin 87. Yung pin 86, yung ating pin 86 switch. Ito. And switch siya. Switch. So itong switch, pinasok ko doon sa kaloob-looban papunta rin sa aking pedal, sa apakan sa may aking foot brake. Doon ko siya nilagay malapit yung kanyang wire. Nilusot ko doon, tapos binagsak ko doon. May switch doon, dalawang wire. Yung dalawang wire, ito yon. Kung makikita nyo, black tsaka blue. Sabi dito sa diagram, yung 86 galing sa switch, yung isa pupunta sa switch ng on, papunta sa pin. Tapos yung black, yung isa, dumiretso sa positive. So, paano ako nakakita ng positive line? Dito sa ating fuse box. Siyempre, gumamit tayo ng test light. So, ito, may mga positive dito, gamit ka lang ng test light. Yung isang clip, lagyan mo sa negative, hanap ka ng positive. So, yan, may makakita ka ng positive dyan. Maraming positive dyan. So ginamitan ko siya ng terminal. Ito siya, ito kung makikita nyo, ayan, naka-pin siya. Ginamitan ko siya ng speed connector. Ito siya, yung black na yan, dinaan ko sa ilalim ng fuse box, pinasok ko dito. So nakakuha ko ng positive dyan, may positive dyan. Yan siya mismo, may positive siya. So ayan, okay na yung ating switch. Yung 86, yun siya, andun sa loob yung switch na on and off. Tapos ito naman yung isa, bumagsak, ito yung fuse box. May mga bus bar dyan na
positive line. So kumuha lang ako ng isa dyan, sinaksak ko. So ito yun, sinaksak ko. So may positive line dyan. So ito naman yung switch sa loob. Ayan, ito yung switch ang galing doon. So yung blue, doon kayo sa dulo tumingin, yung blue, yun yung dumiretso sa relay. Itong black, ito yung pumunta doon sa ating loob ng fuse box na may positive line. So ito siya, on off siya. Ayan, ayan, off. Siyempre hindi pa bubukas yun, hawak ko pa yung relay, hindi ko pa kinakabit. On off lang yan. So ngayon, check natin. So ayun, oh, okay na. Ngayon titignan natin kung bubukas yung ilaw. Siyempre ito, isisecure nyo to, yung mga wire na yun, isisecure nyo yan dito sa gilid para hindi siya naka lawit lang basta dyan. Sisecure natin siya ng tie wrap, gagamit tayo ng tie wrap, sama natin dito sa bugkos na wire na to. Tapos yung relay isasama natin doon sa naka-bolt, i-bolt natin siya doon para hindi siya naka. So ikakabit na natin yung relay para makita natin kung iilaw yung ating ginawang ayan. Ayan. Make sure na lahat kumunik, lahat mahigpit. Ayan. So set aside nyo lang dyan. Ngayon titingnan natin kung bubukas. I-on natin. On. Ayan, lumilaw siya. Sa kabila, ganun din, may ilaw din siya. Ayan. Off naman natin. Ayan, nag-off. On uli natin. Ayun, nag-on. So ganun lang, no? So yun, sana nagkaroon kayo ng idea kung paano maglagay ng fog lamp. So review, 85 ground, ito siya, 86 yun yung pumunta sa switch, yun. Yung isa pumunta sa relay, yung isa, yung blue pumunta sa relay, yung black niya pumunta rito sa bus bar sa loob ng fuse box. Mayroong connection na may positive line dyan, 12 volts dyan ako connect. Tapos switch sa loob dumiretso. Tapos yung 87, ayan, yung 87 papunta sa ating fog lamp. Yung pula yan yung line, tapos ito yung ground, ito siya yung dilaw. Ayan, ito yung pumagsak sa fog lamp na positive, ito naman yung umangat na negative. Ito yung kanyang ground galing sa fog lamp. So tapos 30, yun yung kanyang galing sa battery na positive. Ito yun, itong wire na to, yan, ito dumaanad, mayroong naka-fuse type siya. Yan, naka-fuse type siya. Yan, para just in case na magkaroon ng shortage, unang puputok yung fuse bago ba masunog yung linya nyo. So yun lang, no? Okay na yung ating fog lamp.
So yun, no, okay na yung ating pag lamp. Umilaw na, on and off, umilaw siya, dumaan sa relay. So safe yung ating line connection. Basta susundin lang natin ng tama yung wiring diagram. So yun, mas maganda kung makikita natin yan ng gabi, kasi araw pa ngayon, tanghaling patapat pa lang dito. So paggabihin natin para ma-appreciate natin yung pag lamp, mas makita natin liwanag. So paggabihin natin. Yun, so yun, oh, maliwanag na siya, gabi na, okay na siya. So yun, oh, okay na yung ating pag light na install. So sana may natutunan kayo sa installation tsaka sa wiring diagram. Shoutout nga pala sa kaibigan ko nasa Macau, si John Oliver P. Serrano, nagpapa-shoutout siya. Ingat ka dyan lagi, idol, sa China, sa Macau. Yan lang, maraming salamat sa panonood, and God bless.